Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Guys, magandang hapon po sa ating lahat, sa mga follower ko po dyan. Happy Piña Francia po, lalong-lalo na sa mga taga dito po sa Naga City, sa lahat ng mga deboto po ng ating patrong mahal na ina. Viva la Virgen po sa ating lahat. Ito guys, nandito po ako ngayon guys sa gilid ng ilog ng Naga City para mapanood po natin yung ginaganap na fluvial procession, kung saan dito po nakasakay guys sa pagoda yung imahen ni Nuestra Señora de Peña Francia, and syempre yung imahen ni Divino Rostro. Guys, habang nag-aantay guys yung mga paghihila sa pagoda ni Ina, ito yung mga maghihila guys. Mayroon dito guys katuwaan na ginagawa yung ating mga deboto na nanonood. Ganito guys, tulad dito guys sa akin, may hawak akong mineral bottle, may laman ito guys, bali 120 pesos. Ihagis ko ito guys sa mga nagbabangka dito. Ayan, kinukuha nila guys. Ito yung kaganapan na nangyari dito guys sa gilid ng Naga City River. Ayan guys, tawagin natin guys yung mga nagbabangka para mapansin yung ating iahagis na tira sa kanila. Ito guys, mineral bottle na to guys, ihagis natin guys sa ilog. Hindi ibig sabihin na magdadagdag tayo ng basura sa ilog ng Naga City. Ginagawa naman nila guys, pag nakuha nila itong ganitong mineral bottle na may lamang pera, nilalagay naman nila guys sa kanilang bangka para maiwasan din yung pagkalat dito sa ilog. Ayan guys, samahan nyo ako guys, panoorin natin guys yung fluvial procession dito sa Naga City sa pag-celebrate ng Peña Francia dito guys sa Naga City. Hey! Woo! Woo! Boy, dahil mo yung Pang for the boys! Ito guys. Nakadawa niya. Ayan guys, ginagawa natin yan sa pakikisama sa ating mga bangkero. Ayan guys, medyo maambon guys ang panahon. Hudyat na blessing ito sa lahat ng mga deboto ni Ina. Ayan, ganito na guys, karami yung mga nag-aabang sa fluvial procession dito sa Naga City River. Nasa gilid kami guys ng Naga City River. Ganito na guys, karami. Ang dami rito guys, mga Coast Guard na nagbabantay para mapanatili yung magandang pagposisyon sa pagoda ni Ina. Shout out po sa inyong lahat, sa mga follower ko, mga subscriber sa YouTube. Ayan, mamaya guys, pagka medyo maganda na ang signal, magla-live tayo guys. Bali, ang location namin guys, nandito po kami ngayon sa gilid ng San Francisco River, Barangay San Francisco, dito po sa Naga City. Bali, ito po yung barangay hall ng San Francisco. So, nandito po kami guys. Kasama ko yung aking pamangkin, si Lucky Cell Vlog. Sa mga
mga deboto po ng ating mahal na patron, Nuestra Señora de Peña Francia and Divino Rostro. Yung mga hindi po nakapunta rito, so ayan, makapanood niyo po sa ating vlog yung fluvial procession. Bali sa ngayon guys, pinoprocession pa guys yung imahe ni Ina. Nasa market na po, malapit na doon sa Danlugan, doon sa Sakayan, kung saan nakaabang po doon yung pagoda. Bali ito guys, yung kaganapan ngayon guys sa ginagawang fluvial procession 2023. Dito po yan sa Naga City. Kaya sa lahat ng mga deboto, sa lahat ng mga taga Naga City, happy fiesta po sa inyong lahat. Guys, dito muna lang po ang ating video guys. Maraming salamat sa inyong panonood. At syempre, huwag niyo pong kalimutang i-share, like, and comment yung ating mga video.